Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung aming nga sangapada papagayam. Manibod dito ay Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kanito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kamapkamalaw din yung bag ng bigat ng bagaldaw iti. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Banjo. Banjo. Sino ni Banjo? Kuna na jay ipatpatig na nga babae. Uray siksikan tulaeng ang tinabati nga lalaki dito'y lubong. Di kanto pala yung kayat. Nako? Papagata, anya nga tatadakin ni Banjo nga sa nga pangayatan. Ti babae nga magbagbaga nga oras siksikalaeng ang tinabatbati nga lalaki dito'y lubong kat di kanto lat kayat. Padaanan niyo papagayam and please share this program. Share this program. Hintay nga rin. I-rogin nga ibasa iti surat. Iti pagkasalitaan ni Banjo. Ano nga ito? Susto nga naga ni Banjo. Banjo nga talata. Yan. Uray no siksikalaengan. Tinabati nga lalaki dito lubong. Di kanto pala kayat. Sino nagkunaking kuha nga tahat kasta? Sagudahin nga rin ti surat. Ngam sandali. I-record tayo. I-record tayo. Sandali. Okay, padaanan nyo lang. Ito. Sagudahin nga rin ti surat. Nipagayam tayong Banjo. Kung ano rito Dear Manong Nemi. Mangmangig ko din Manong Nemi nga ti kinakurapay ket saan nga iso iti manglaped iti anyaman na pananggunud iti anyaman nga arapaam. Magunang detoy gabuta nakurapay kam ngamin. Amusta nakurapay kami sakit na sapa kami nga naulil na iti ama. Talo kam nga kakabsat Manong Nemi siyak tino na siyak tilaeng tilalaki. Na siya ko tinagbalin nga pan nakaama dagiti dua a babae nga kaabsat ko Manong Nemi. Dagiti dua kaabsat ko isu na karin kini Lily Manong Nemi. Ket ti pagsapulan ni nanang Manong Nemi ket may isang street food vendor. Iti kalsada iti asudeg ti balay mi Manong Nemi at datali papalitoy nga pagpwestuhan di kita kalukaran mi nga da pwesto na. Kat may sa ninanang nga da pwesto na Manong Nemi ngaglako ka dagiti street foods. Dagiti helmet, dagiti may tuno nga bagbagis ti manok, barbecue, kanda dumapay. Ayat na lahing Manong Nemi nga da paggapuan, pamataudan iti kwarta nga para iti pagbiyak mi.
ni Nanang Manong Nemi. Kat tumultulong kami mat nagkakabsat, no hasta nga bakasyon. No awan ti klase mi. Uno saan no aggapo kami ti eskwela, tumulong kami mat ngaglako. Tumulong kami ngagtuno. Agtitinulong kami Manong Nemi tapno laeng agbiag kami. Detoy saan ka basit nga nanumo nga negosyo. Negosyo di kiti nakurapay. Iti aglako iti street foods. Ida graduara kiti high school Manong Nemi mangrugimatan nga angalin ni Nanang ti sakit ti barukong na. Nang, anak, ang katulungan ng dalili kini Karen. Umaya tumadla dumanon. Iti tali papa. Uret na nalaig mo tinda kiti kakabsat mo nga. Agtuno, aglako. Ilap-ila nga maburot tayo di puunan, kaya dasang kabasid nga ganan siya tayo. At ako malangit ko, saludsudin ka na kayo. May panggap na ito ng sakit ko. Okay na ito eh, malayag ito na makapagtumarak. Makapagbasag ka di matlangit di college. Anak. Abi nga saan kayo makasungbat? Diba, dagos ko mga uwan ko na yo. Tapos siyempre, nagraduara ko ti high school, sumaron ti college. Kahit ko tagbaling accountant, kahit ko mga opisina. Awan anak. Ngam awan tinamnamaan tayo nga gastusan. Sambil nga rin mabaling nga gastusan tayo ti puunan tayo. O mat kwartati ti bangko. Awan ti bank account tayo. Bank account tayo. Gan si utang tayo. Ngayon inutan tayo nga baybayadan. Dagat kahit na sa unang, sana ka makapagbasa. Lading ita ka na. Anang artubrak? Hindi, si kanti mang manage iti sanggabasit nga paglakwan iti street foods. Medyo sangkong samat na nakabailat. Madikan niya kami tinabara. Madikan niya ti angot. Tikas diyan kaklase ti lako. So simron na ti asaman sa ito mo no. Sakit ti puso. Anak, pasensyahan. No si bibiyag ko mga pelang di tatang mo. Di tatang yo. Siguro kat may kami magkatamat iti panagbasam ti kolehiyo, anak. Iti dahit nga nangeg ko Manong Nemi kat nalpahay nga namin minsan ti abaga. Silaklara po kawan tinamnama. Siyempre, dagiti kinaradwara kiti high school Manong Nemi arapa abda. Mangituloy ti panagbasda. Baka siyaktulahan ti saan nga mangituloy ti panagbasa na. Ano ti masagbahin ti kas kanyak? Magadanda nga awan ti mangayat kanyak. Naman pa'y magbaga. Dagiti kas kula ka babae Manong Nemi agwapo ah. Manong Nemi, sa anak nga ron nga nag-enroll, iti panaglulukat ti klase. Tultulungak Manong Nemi, dakanan kini Lily, iti sang basit nga pwesto mi nga paglakwan, iti street foods. Kadadari ti kundaway Manong Nemi nga, mapamulmulang lenga. Manong, tumulong ka na, tunukan. Awan ti asenso, ti kastoyang biyag. Hindi adadang awan asenso, malong, ti katumulong. Nakatugaw ka latagtan. Alam, tapos numalakot tayo amin nga inahala tayo. Tapos nulikas tayo kita, mapasublit po unan tayo. At maganan siya nga may gatang ti agas ni Nanang. Kasi tamatin no, at may gatang ti bagas, kanda doon pa kasapulan tayo. Sang kasapulan, sang kapo yan. Madipay, adikat pay. Kasi no, saan tayo malako digiti gatangan tayo. Digiti luto tayo. Saan nga malako, tutugaw ka lata, binabintas ko magsabat ka kadagiti lumabas. Tapos naligas tagat sa dami tang may gumatang. Tapi ko mamad, dagdatay ko malang teglako, tapno, awan tipakpilyan ta. Alam ni Manong, nakaduma sa una, kung pinaitulong na.
Iti may sa nga malem, manong naming nga saklang tinakabantay, iti paglakwam iti street foods, iti may sa nga bakit, nga doon niya tilangan. Naimas ka di matlang dito itunom, barok. Naimas na. Agbabada kami amin, baka takam di kakaimasan. Dito man, ramanak man dito eh. Ano dito eh? Napatangkang nagbalay nga dara. Jesus, mayat sa, tunuman, ramanak man. Saan lang manong naming nga naubon nga timangkan nga dara, tinorder na, nag-order pa eh. Ya, para manak na kita sangpatak sa jabalay. Naimas. Abay barok si katag agbabanday, ninanang mo, masaksakit na. Awang kamsat mo, andan duha kamsat kong babae nga naka-schedule nga glabadet kasi oras. Hindi ka hanggang basa. Tata ko mat-eskwela kahit. Nag-graduate ti high school nga jak lang ituloy yung tinagbasa na. May tigas ito ng negosyo, no? Laki di talagang taktil ko matipunam. Kan, abay nga dito eh. Abay nga di ka mapan ka dagiti adut tao. Di adut kumatang. Hindi asa di eskwela. Adun sama ti pwesto sa dyan. Kinawan pagbunan, nana. Manong nemi minat matan naktibakat. Siyak ni nanam nga Sheila. Agpapuutang. Kaya Diyos mo, nana. Bombay kayo? Agpapuutang nagpa 5-6. Saan nagka-Bombay? Kaya saan nga 5-6, saan nga 20% pa nagpautang ko. Kung kaya't bumarok, pautangan ka. Basta kadilatan ng talagkakanyak, nana. Nung laki di talaga nga interesam. Iti mga pandakil tinenggosyom. Abe ka di nga saan. Tamakahurnong ka. Tapno may tuloy mo tuman lang tagbasa. Ay nakasaysayang man di kasken ka barok nga agtutubo nga saan nga mapanagbasa. Eh anan tumanan di pagbalinam kas pagarigan dumakil ka nag-asawa ka. Agrigat lang di pamilya. Iti damo anong nemi kas-kasla sana ka mamati. Ngayon nagsubli, iti sumuno nga aldaw manong nemi. Ana barok, nakapanunod kan. Bagamlan numat po unam, kananyapit at dumapay ka sa pulam. Nana, agpeso ka di, Anya nga tanong na di pautang yung langin kat gasto sa klayang na nagbasa. Diretso nga pautangan kat pagbasa, anak kat pagbayad mo. Bayadag ito makapagturpusa. Anak, nabimbinas nga sa grapan iti may nga niya man ang banag no nagbanugam, no naglangitam. So ka nabimbinas sa anong trabaho ka, gornong ka, sa kanto agbasa. Yung magag na ito nga banag kininanang manunay iti na irangat da idi kat nagtungad na dakos. Anak, dato nga pwesto ti dito na tan. De, agpaaramid ka rin tayo. Mabarin mong ituron. Among kahit ko sawan. Wanang kita ko. Kahit gumatang pa iti pagtunwa ko na. Gas stove, no gas range. Alaman nor na. Pautangan dakto mga rod. Ito rin, ag-interest ti man interest na. Awan interest na marok. Basta no umayak sumarong kar, libre ka nek. Kano na, mapigid nga saan. Mangkita to ti pwesto, iti asidig ti eskwela, barbareng no, at dapat kinaksadyay. Kasi nasak mamati manong nami, nadana ko ni tibas nga negosyo. Saan nga agmalmalem no dikat oras ti dandani panagruwar dagiti estudyante iti asidig iti may sa college iti lugar mi manong nami. Nga data college kit so kumatikayat ko pagbasahan. Alas 3, nakapwesto ako manong nami. Nag-aawi din dagiti estudyante kat siyempre, ay! Uy! Itamang pa nga dagatin ito. Uy! Sige! Hindi ko batang, naimas ito. Apo manong nami, tsak ba't magkawantaan.
Nakanadodamatan nga ang kordero. Ganita, da umasadag nga talo nga babae, manong naming nga nagatras da. Hindi makita ti mga sa kadakwada pa nung naming, wow, nagpintas. Hay, kunak kumangin, bisyak mo. Kabayad nga tuntuno ak manong nami, kinagawa-awat ka din matunok, agawat ka kwarta kaya nga bayad di kiti order da. Studya nga lalaki kada babae. Ira parapin ko latakit kitain manong nami dya krasko. Sa angin masdeg dya krasko manong nami nga duwa kakaduwa na ti masdeg nga nag-order. Nakadumog. Nga nagsambat ti pa nakita mi manong nami dya krasko nga sa angin masdeg. Umisimak nga magmisuot. Ano? Ading. Ading ka? Abi mano? Abi nga saan ngayon mas nagdikadwayo? Di nakano kayat ti masidig. Di nakano kayat ti masidig ti pangit. Sino pangit? Sino man saan nga siga? Saan nagmata pangit ah? Crush ko pa yung matngarod. Oy. Crush mo ni Michelle? Michelle, tinagan na? Panakabagin na ito eh. Idad ko ng libredeta. Saan mo mababayatan? Para kay ni Michelle. Uy. Dadya ka gurgo. Di mang gurgura kang kay sumatikras mo. Siya ngay. Hanakras? Ni Michelle di kahit ko. Napili ka ba niya? Manong Nemi, hindi umasidag na ginagawa ng estudyante ti ayan ni Michelle. Iniyawat dan ti para kang kuwana sa ating bagada. Ni? Insublina. Apa nga ta? Nagsubli kanyak. Apa nga din? Di na kayat nga awaten. Nudyak bayadan. Gusto nga bayadak. Ilibat kang kuwana. Hanang harot kayat. Niyamatin. Ibaga mo kanina karas ko. Ibaga nga karas mo iso na. Kung nanawet nga. Di nakakano pag ano. Niyaman. Manipod mo ti din, manon naming kaslasaan nga may kat. Mapunas, idimuging ko. Kasla oray nakakidemak, manon naming at kasla makitkitak, ti pakabuklan ni Michelle. Ano man pa saan ngayon masidag idi. Ngam nalaw ko na makita, ti kinalapsat na. May gidyat, kadagidi kakadwa na, kaskwalahan na manon naming. Kimampuso ti rupa na manon naming. Nabiyag digidi mata na. Iso na lang ta. Nagmisuot. Isot kapapangidanan. Ngayon ori nagmisuot. Kaslay sulatat na pindas. Dito tawin ko, manong nami, nga 17, running 18. Magayatak na tan. At dapat kita adanubyo na nga high school student. Siya din college ko kuman, manong nami. Abe ka din nga sa hanak nga gayan. Hindi mapay kakagurguri na. Anak basol ko. Kinapay baga na nga pangit ha. Idinto ta dumat di mga babaga na gwapo ha. Manong nemi itibigat isaganak dagiti nag-agatang kadagiti ilakok. Kanila ko mi kadagiti kapsat ko. Kastamatan manong nemi isaganak dagiti itunok. Basta daan na oras ti alas 3, manong nemi adakon iti pwestok. Ora na awampay tagruruar, manong nemi ni estudyante, ado da kita biyaheros nga agsardeng nga umay gumatang nga mangan. Numanen umay, manong nemi, di kita kakaduan ni Michelle, nga si Sudalain, nga saan napulos nga umasidig ni Michelle. Ading pakibagaman iso na nga umasidig dito. Han na kayat. Ibang mga nga kayat ng lakok. Ibilpilit mi. Yung imasin naman. Apay nga han na kayat kanyak. Tsaka mo. Baka na-inlove ba't kanyak? Noong na-inlove ko makin ka, umasidig ko ma. Ay nga magkapatasan na kaakayat. Iso nga sa nga umasidig. Minuto balay da.
Kadapain ka pa siya rin sa pagarikan o ti balay da. Mabaling nga mamon ti cellphone number na. Kadapain, at cellphone mo? Gumanak to pala nga. At ang amin yung cellphone, di kakabsat ko ng babae, sakbit sa awan. Hindi, gumawa na nga pa yung muna cellphone sa amin to, kang number na. Manong nemi nagbalin nga problema da dyan nga babae. Nadlaw manong nemi ni Karen nga Jack, ti problema. Manong, ada problema mala. Ada nga ron. Uy, ada crush ni Manong ni Manong Banjo, ada crush nan. Kat si Karen, ada boyfriend mon? O, doon kita gara-aram kanya, ang dyan anak ko, jakpe kayat. Nagraduar to pa lang ti high school Sakto nga nag-college. Nag-college ka siya nga ron. Manong, agubra ka lang tanong rin kadakal ti magangganan siya. Siya akong di pagbasahin ta ito makaraduarak. Pagbasahin ng tumoy. Isa nun nga rin doon makitaray ka. Uno, pagbasahin nga ti college pag among tagsukog ka. Bye-bye amon. Gimata nga tigagangin lang ang cellphone ko manong nemi. Kaya dito, may manin kumatang, tigagagaya mo na kaskolaan ni Michelle, saan manin nga imasadag. At ang cellphone ko, mabaling nga maalat number na. Damagin mi ba kayo ano no kayat na. Taama nga, nintong tawagam, kat maamuan na nga naamom ti number na, amom, baka nung siya pabasulan da. Baka kaguran na to ni Michelle. Manong nemi, gabot at masansan ba't na nang dinakaasit kan. Saan ko ngayong kaso pa manong nemi digitiya agorder na customer ko. Imasidega ka mismo keng kuhan. Hay! Ha? Nebagam? Sabi nga di ka man lang umasideg, Michelle. Nakamom dinagan ko. Kadagiti ka kaskulam. Siya gaya ni Banjo. Ano ko mabibigyan ko na siya kaya Banjo? Datalangin ng nagan mo, Banjon, wanen. Sabi ka, gura nak. Kaya natin mas nagkakanyak. May masim tilakok, di ba? Siya kabot ang mabisina. Kaya paborito. Nadala sa balay pagkatangak. Pagkatangan mi, nung kang gumatang kami kang ka. Uy, ingkan ni, ato guro ang customer mo. Michelle, di na ako makakagura. Mabaling ka di mamon cellphone number mo? Habi ko ma. Habi ka gura na kami. Habi allergic na. Kaya tikas kan ka. Anot problema mo kanya? Sayang ti kinagwapom. Street vendor ka lang. Street food vendor ka lang. Ano kasta? Para kang ka, gwapo ak. Ngayon nga magbaling ka apangit. Kapot kasta lang ti trabaho. Sayang ka. Kaya tikas kan ka. No agaran ka man kanya. Period. Manong nemi kasla maulit-ulit da kita nga sao ni Michelle. No oren o awanin ti ubrak. Alalay ko man titurog ko. Kasla maulit-ulit, may replay nga umawang-awan. Gwapo ka, ngayong awan serbina. Gabuta, bentor ka laeng. Nabagagdata nga bahanag kininanang manong nemi. Gatawa mabalin tayo, anak. Amom, natitao nga agayat, uraan niya ti kasasaad ti ayayaten na no talagang ipatpatig na. No, kahit yung sawon nang di na talaga nga kayat ni Michelle. Saan nakakayat at talaga at imprang ka na nga saan nakakayat? Apa nga nagsanaay ka? Ipatpatig ko ni Michelle lang, anak, mapaay ka laeng. Tapno saan ka mapaay? Kirumbeng armem kat datel babae nga madlaw mo nga anda panagayat na ken ka. Kasano nga rin no, oran no iso tagayayat kanya kat saan ko ba takayat?
Tigibagbagak. Tapos no saan ka mapahay, anak? No agayat ka man, no, kahit mo man ti makinubyo, ha? No kahit mo man ti agaram, ti armam kat ti babae nga madlaw mo, nga kayat na ka. Saan mo nga arman ti babae nga di nakakayat? Gabot na mapahay ka laeng. Digad kahit ang sawan ng Jack arman ni Michelle. Kat saan na ito di nakakaroon kayat? Ngayon magbaling ko mga challenge kang ka, nakarit kang ka, di bagbagana. Ano ti bagbagana? Guwapo ka no. Ngayon dinak ka no kayat. Gapo to street food vendor ka no lain. Hindi, kali ka gumutag basa, anak. Basit pa iturnong ko. Tanang aron, tumultulok ba't ka na kayo? Basit man maganganan siya, nagiti kakabsat ko, nakasta ka malpas ti klase dan, ti high school, so bala pa naglako da. Imbag kanyak, alas 3 sa kang pwesto. Agsip nga ton, may buston nila ako. Ngayon nang, sige. Karigatak to ti, mangi rugin nagbasa. Dito lang, Mga nusang kumadla may tultuloy. May tuloy mo, anak. Abay ko na. Ti pwestom, kat adda iti, asidik ti eskwela nga pagbasaam. Di alam, ti last period mo nga, aging gana lang ti alas 4. No, alas 4 kat isunto matenti iruwar mo, rugyan matenti aglako. Mabalin ka dito kas anak. Mabalin anak, may ipamuspusam data. Isa nung arati mo pa naggatang ka nagitako, nag-prepare. Hindi karigata ka anak ko. Marino, sumrulat at sakit ko. Ano hindi ka kabsat mo? Saan dal nga gaklako pa eh? Sige, natin tulungan da. Sayang buti pasto tayo Sa bagay. Wala, sakto tiba ka mo. Basta ito, may pa naglulukat ti klase, anak. Ha? Again, roll kanton. Irapin mo iti aglako. Kayam data? Kayam, anak? No lakit dita, pursige kat kayam. Saan mo ko mangibagang, kaputi kinakurape kat saan mo matong palagitara pahap mo. Manong nami intuloy ko, tinikusyok kabayatan, manong nami nga, uroray ka di pa naglukat ti klase. Wen. Katkas di manong nami nga talaga, nga saan kun nga, maasidgan mo no makita pa ni Michelle. Nagsardang pa kayo din, di kaskolaan na manong nami nga umay kumatang. Naging ka manong nami nga da nagsarutsudak ng estudyante. Amo mo ni Michelle? Nagiti talo nga dati-dati ng momento yung ni Michelle sang masasadag. Wen, amo mo. Mabalik nga mamunting cellphone number na. Basta lang kita mo ibagbaga, kapukan niya ka. Di ka magbaga. Sige. Ibaga nga rin ka. Ngam, libre na ito yun, ha? Sige. Abigay din nga saan. Maalag lang ti cellphone number ni Michelle. Hinted na manong nami. Address na. Address pa eh? Sa naglaing. Iti laing may katlo nga barangay. Kalpasan na ito nga barangay. Nagkakarupa ka matgayam. Agpapada kayo ti barangay? Agabay ka lang ti barangay. Hindi na alak ko manong name cellphone number na when alas 8 mata. Hindi nakainanakin nakandi ko sa akon. Ada ako ni ti kwartok manong name. Yung dial ko ti cellphone na tinumber na manong name. Busy. Bakit kasi yung oras ka dado ti kachat na uno. Pinadas ko man manong name aking ka nagringan. Sinong batan na? Sindedoy? Hi, Michelle. Sindati ko, nak. Sindati ko, nak.
ni Banjo. Banjo? Street food vendor? Kasi nang naman number ko. Ang karigatak. Tamang titawon ng tarigagay kat aramidan na ti amin na pamaspusan. So, ano ko matibagam kanyak? Api kagurgura na. Kagurgura ka talaga. Dapat maawatan di bagi. Nanaro na ita? Ita tamang mangikot itimek mo? Numabalin lang ako, makit adda ka di sangwanak? Tungpatumpahin ka. Anat naramid ko nga basol. Tapnong kurain na. Tsaka mo nga ron. Basta, allergic ka. Basta, nung makita ka I hate you. The more you hate, the more you love. Che, saan tumapasamag data? Ore ka ore siksikan tula ng tilalaki nga nabati ito lubong. Di kan tulat takayat, di kan tupagan ano. Doon ang ti pakas dawak yan. Tawa matipas basol ko. Abay nga, saan kan doon ito tawag? Sukanak yung SIM card. Sige, bye. Hello? Hello? Binaliwak ng dial manong name, unattended. Loko mo ito na dyan ang babae. Hindi ka tataramidak. Habi ang problema ka natin may panggap ti babae. Biyag kaya. Aging kang iti may sa rabii, manon name rabii. Iti biyernes. Napang ko sinapul ti balay da manon name. Idi ta ipatulduda no sa balay da at nakaparada nga kotse manon name ti sango ti balay ng bagada nga balay da mission. At nakauna kanyak. Kunak manong name ta makita iti salas nga daddo ang sasalita sa dyan. Nagurayak laing manon name nga rumwar pumahanaw timon unang nagpasyar kang kuana. Ngam kita manong na yung cellphone ko ni. Pag-alas 9. Di mo na rumuharan. Tinaras kong dahil manong na yung tinamber na. Tapos nagkastakit maisturbo. Nag-ring hanggang nagsukat SIM card. Sinong bata na? Hello? Michelle? Sino dito eh? Di Banjo? Talaga makabubisit ka. Ano ba gam? Kitne? Makadisturbo ka? Ada to ni Marco. Marco? Sino nga Marco? The boyfriend ko. The boyfriend mo? Ni Marco nga ron. Nabaga makadisturbo ka. Nagdasama ti balayo. Umay ko mong pasyarin. Nagawid ka lang yan. Di ka kahit San Juan. Sige, bye. Kinansal lang manong na Tagayang boyfriend na. Di ko tsepay. Iti bayag ko anong naming saan nga nagtignay tayan ko, iti ta makita. Rumuharan ti lalaki ng pasyal kang kuhanan ni Marco. Nga dagayang duwa kakadwa naman ng naming, iti unag tinaladan ng mga ruuray kang kuhanan. Pumanawak kuman manong naming, di bagiso nga rumorda. Hay! Dasagad ipanggap mo kang magdadahil ti kotse ka. Sige ni Banjo. When? Sige ti mga aran tinobya. Diyak ba't among ngamin nga the boyfriend nan? O mayroon kong mapasyaran? Isunod ako na, diyak ba't among ngamin nga the boyfriend nan? Noon yaman ti panggap mo kang na. Di mo lang itultuloy. Tama nga no. Pakanan ka itibala. Kahit mo? Kinuna naman nung name at dagayang paltog na. Ngayon ruwar na itiklats bag na. Diyos ko. Niyamat ti masal-sarakan ng unat. O niya, tika mamati? Baka kahit mo mangik ti putok na paltog ko.
Apay ko mapaltugan na, kit ako matibasol ko. No ipapilit mo tibagin kini, Michelle, kit disturbam na ta. No tawag-tawagam, kit ipulong na kanyak. Mabilbilang ang tibiyag mo. Ano kaya't mo ka nga para mananda ka? Kaya ba? Ay, Marco. Sino ti mayat ngaglangat ka na kayo? Nagpalangat. Ha? Siyak, boss. Kino naman ang name iti kalok maganda. Kano masadagang kanyak. Kahit mo, anak muna kahit mo maramanan. Danog ko, nukugtar ko. Awan ti rumeng pangkugtaran nyo kanyak pag nangrangan nyo kanyak. Kinunak manong name ikitim maraya ko. Hey! Agsubli ka! Takrot ka ba't gayam? Agsubli ka! Saan ako nang nagsubli manong name? Taray! Tila masasalakan, Diyos ko. Manong name, hindi makadanon ako dito balay kas taon iti al-al ko. Siriring pa lang ni Karen nga ading ko. Ano nga pa eh? Anak kinuam. Kas taon iti banong mo. Nagapuam. Kasakalat ni Maray iti manong kilometro. 7 kilometro sa. Naganda yun. Nagapukit iti lugar da Michelle. Bago ko mapasya rin. Nadaban ko nga. Talo nga lalaki nga nagpasyal kang kuhala. Kaya dakit din nadangaran. Di nagtatraya ko. Ya, kiti masasaraka mo manong nga ipapilit mo to pala kami tabagim. Kada dyan nga babae. Kat saan na ka nangaroon na kaya. Akas ko na ni Nanang. Nasamong araman ti babae. Nga di nakakayat. Tapno saan ka mapaay. At dapat gayam nubyo nan. Di kotse. Sa ada paltog na. Ay, manong delikado. Manong, isardeng mon. Mapukawag namin ti kapsat no. Kasanulaeng. Numunat awanin sa bali pang naman na maamin. No, saan na si ka. Si kan tinagbalin nga breadwinner mi manong. So nga, isardeng mo tararamida. Mga no. Ay, sus apo. Sa anak to sa Martin. Nahitikat mo asawan. Nagsusuro ak iti karate. Wala ni manong man. Agpesoro ak kaniya Tata Dindo. Tamo ko man ti karate ni Tata Dindo. Amo na. Amo na, naglaing ang judo. Judo karate. Hindi may isang agsapa manong nemi pinashare ko ni Tata Dindo. May mesan nga bibihag. Trabaho na manong nemi kita aglaga iti kuribot, baki, laga. Kaya nadumat na kita ang order. Ata, magabigat nyo. Sino ka itaya? Di ba, Anjo? Tayo nauna nga putot na di Tomas. Nga asawa ni Nanang Olokring. Ay! Iya po, ya. Ay, di ka agbasbasa itaya. Saan tatata? Umot, pangalak pagbasa. Nga magurunong nga. Kanito yung may marang lulukat klase siguro. Nagbasa ak malubos niya po. Kumusta naman ito negosyo? Ay, dulat tamit ating order. Paano nyo nga paglaklakwan nyo taktakimet latan? Ay, ibatik to ano, sinunod mga sikaso kanya, kito batayan. Napigsakay pa lang tata. Uwe na, takabalak mo pa lang iti hagbag ka iti kuribot nga mapnutiroot at damit kakaiso nga baka. Napigsapay kayo sa mamadlaw latang nga maselat. Mga iti absyo. Went sa Anggoli Padan Barok iti agerhisyo ti tunggal agsapa. So may mga tatata pasusurwanak ko man kasanot na pindas. Pasusurwan nga, aglaga. Tata, pasusurwanak ko mga para ti self-defense. Mga salagdim ti bagik noon da kalaban. Ay, kasta. Rumbag unay dada baro. Makunan lang nga lalaki, ti may nga lalaki no, amuna nga salagniban ti bagina. Nga no adda mangdarup kang kuhanag at sumango nga sa angag taray. Nabasamak nga rod kanyak tata. Nga timarayak. Ay, kasta. Nagataong pala ti amok eh. Alalala, ito na nga may rugita. Ora itata ko man tata. Ayan na.
Parbangunan ta. Sayang ti oras ti kasto adamat ubrak. Sa bayam ti greng ti parbangon. Tumay ka dito Tasusurwang ka. No kasano iti mga raman ti takyag mo, no kasano tagsalida, kasano tagsipaw, kasano ti mangjudo, kumugtar kin dumanog. Bag man anak ko tag-interest ka. Di ka didaduma dito, di ka kabagyak. Umay kayo tasusurwang kayo, kanak amumimat ko nadalat ta, or samay. Agyaman ang tata. Kasapulang da ito Tapos nilagas na kita. Masalak ni bagi, mas pagarigan lang. Ken! No ada peggan, adag peggad. May salakan mo, jag peggad. Basta lagi di Dito ti karim kanyak barok. No makasursuro kan sa mga aramatin nga paglastog, nga gabutan na laing kang kita, kumurso nada ka dumanog kalatan. Namnamayan nyo, tata. Saan ko nga aramatin dito Iti saan nga na siya awagas. Pangsalaknib ko lang ti bagik. No ada ti peggad. Kan pangisalakan ko kariti nasken nga maisalakan. Very good. Nagsublikan to nga rin itong parbangon. Manong nemi kasta nga ron tinaramid ko. When? Kat nagtungpalak amin nga bilin manong nemi ni Tata Indo, Tata Dindo. Nagsisigarilyo ka? Saan, tata? Very good. Uminom ka ti arak. Saan ba tata? Diyak pinapadasan. Inom ang padasam to, saan mo subsobraan? Kaya saan kagsisigarilyo? Uwan tata. Kas kanya ko. Uminom ka lang sa papsit, ang sa anak pulos ka nagsigarilyo. Dito timang papaot ti biyag ko siguro. Kaya ti kanayon nga pa nag-exercise ko, mawat-wat urorat ko. Makita ka talagang sila saan kaya glakay. Nakamigpig sa akin lahat Kasla derikat kayo mabandong. Umuno na ka pa mabandong. Ganda kayo, nakastang ang susuro ta. Nususuruan da. Manong nemi makabulanan nga tunggal parbangon kat mapana kita yan ni Tata Dindo. Tugutak ba't ko na? Iti arak para iti pangrabiin na. Nga isok mo, inumanan, tapno, adamat kunggunan. Kan basta rin pakarawa at manunay, minukasta nga, ado maganan siya, kaya panaglako. Di madlaw ni nanan. Madlaw ko na kung ado digid-gud daw, ay makaringak, ti parawang, kitawang kayo itidam. Nasapa ka mapantsandahan, nga gatang ka na kiti, ilakom? Dapat papanak nanang. Papapanam. Agpuko-puko ka ti parbangon. Mamanang kita yan Tata Dindo. Tata Dindo nga nabayagan nga balong, ang may masak bibiyag. Nga napinas ti aramid na ti baki ka kuribot ka laga. Unang. Po. Ubram sa jay. Mapanang susuro. Nga aglaga. May na po. Supay nga negosyo na jay. Nang. Nagsusuro nga magsalag ng tibiyag ko. Tibagi. Oy. Tilada mapampanunot mo Ang magano, baling kan tumatan nga barombado, malalaki dito, nga sikanti pagproblemaan, manggulgulo. Danto amo mga karate, kat baka tanang, saan kong ito haramidan deta. Manatakabang panunutam. Tapos ka sa masalak na yung baktibagik. Kan makaisalakan ko, tinas ka nga may salakan. Tala, mapampanunot mo nang. Saan nga dangis na ito, makita yo, manipuli din na paano kung medyo bukbakidak pa yan. Tuwing pinas pa yung tibagig. At dapat kong kupuwa-puwa. So na lang tayo mapipuyata na. Manong nemi nalpasan ti klase. Ano pa yung bulan, aglukat tumanin ti klase, manong nemi ka nagsaganak, maray ti pa nag-enroll ko. Wine. Edi, tamalagip ko manin, ti mapan mangpasyar, itayan da Michelle. Tinawag ka muna. Simong ba't man? Ano ti bagam? Amo mo masyakon? Amo kasi kan? Punbuk mo tinagang ko yung cellphone mo. Uy, amo noon yung nakapungbok.
Banjo? Saan? Pangit. So nga, iti agring na nakita nga pangit, sigareto eh. Abi nga ron, sinong bata? Tapos damagin mo natin ipagam. Nabay kami nga saan ka nakita na eh. No, awang klasen, saan ka na makita? Kita rin ada klase. Apa mo sa sinag kumaking ka? Awa mat sa bali pag naam, saan ka lumabas diyan ko. Uri adayo ka, makita ka man. Awan sa nga ilimita? Awan. Kumusta ka kini Marco? Awan kayon? Anong kayon? Pumayag man pumasyar. Baka maranamanan ni Marco. O nga bali, basta umununaat. Pumayag. Mabaling ka din nga. Ilukatan na to. Manong name na panak awan ti kotse nakitak ti sango labas ti gate da. Wan, kabuto nakita ka nakalukat ti gate. Si Mrekak nagtugtuga kitiri daw. May sabakat manong name ti nang ilukat. Naibag na rabiyo nana. Ay, daan mo ka makita baro ka. Taga ano ka? Taga bang ibang barangay? Banjo tinagan ko. Umay ko mapasyaran ni Michelle. Apagit ngamin nga umayo pasyaran kat estudyante pa lang. Ti anak mi. Di naman kahit nasawan nga pasyara ko kahit nasawa ko nasigo din nana. Daori siya kat agbasak tupay. Nalala, sumrek ka na dumagag no kahit ng asangwan. Nagtugawak manong nemi na ba nagtugtog ti bakit iti may sagadag iti rida o kwarto rida ti kwarto ada umang pasyar kang ka anak banjo kanot nagan na jak nangeg manong nemi ti sungbat ni Michelle di pa kamantan lokatanin ti rida ni Michelle mismo. Wow. Numakit kita kisuwa na manong nemi kit siyempre naka-uniforme. Imitakat naka-short. Di kumapkap. Napimpinas manin manong naimit tilangana. Sa naka-sleeveless. Nako. Nagpintasin manong naimit tipuan ti barokong na. Madlaw mo lata nga talaga pindas ti sukog ti barokong na. Pintas. Champion. Di masadag kanyak manong naimit ti makdarak ng bagrabiim. Michelle. Naimbang itay. Ngam itatandakan, pangit. Saan nga naimbang? Ano masapol mo? Kas may nga baro, pumasyati may nga malasang. Sa anak kumapay lang mabalin nga mapaspasyar. Kapatag basbasak pay lang. Apay nga rin ni Marco. Apay nga sinay ka. Tugaw ka. Nagtugaw mat manong. Abay no, ibaga kang ka ni Marco kag sanaay ka. Di lang mabaling na saan mo nga nagtakamatin. Abay, pati ni Marco kaguram. Mabaling ka din nga saan isot pagsaritaan ta? Sorry. Si kaken siya nga ron. Amo Michelle, ititamo ka makita. Iti umay kayo gumatang iti lako. Nasdawak no apay nga nagsarden kayo saan kayo masilig kasigod. Masilig digduwa ka kanduam kandang bati ka. Sikit-kit kita kiti eh. Kapag nainlabag na dagos kayo ka. Ket, nainlabag. Ore no saan ka kayat. Abi nga saan kayo masidig, di abi ka gurgura ng anak pasol ko. Kat pangit ka nga ron. Di ba, kung nadigiti ka doon, kat gwapo ka, gwapo ak ka no, gwapo ka kunam. So na lang tasayang, street food vendorak lang. So nagkunat ka sta, digiti ka doon. Diyak imbagang gwapo ka, basta pangit ka. Manong nemi
nabayang nga nag-aari ti ulimek. O ni bagamon? I love you, Michelle. I hate you. Hanggang doon mo umay. Sana ito nga sumardeng. Basta I hate you. Uri si kalangan tinamati nga lalaki dito lubong sa katulog na kayat. Ano namin taramidek tapos nagastakit sa mga ibagbaga na kita. Basta di ka kaya. Gabo ka dita dyan kagbasbasa. Kanino nagbasa ka ron? Kabayatan nga nagbasbasa irapraping kong taglako. Tapos ada pangalak ti pagbasak. Nakurapay kayong mga mini. Hanggang kada kayo, kompleto kayo. Ada papang mo, ada mamang mo, napin si trabaho yo, napin si trabaho da, napin si balayo. Ngayon kahit ko mati makapagraduar. Tapos napindas ko matibiyag ko. Tiagbaling ang biyag ta. Nung si kagansyak nag-asawa. Saan to mo sa magtatabancho? So nga gawid kan. Gamot na makahit ko ti baturog. Sige nga rin. Good night. Kan thank you ti parang na saong kanyak ora pagbitlaan. Manong nemi numampan alpain ti abaga ka nagawid kam sa anak lata mo pukawan tinamnama. Wan. Kaya manong nemi nga dimtengan ti panaglulukan ti klase. Apanak nga rod nag-enroll manong nemi kat kinalak ti oras ko. Nagpatinggak lang iti alas 4 iti malem. Inatadok manong nemi iti bigat. Hangabali ko nak, apuludak ti bigat. Hanak lagi ti mapulud iti malem. Wan. Kanina na nagpeso manong nemi ti mangisagana kadagiti amin na masapsapul ko kat nungas tamalpasin ti klasek. Adahan manong nemi ti karkariton ko nga nakapwesto iti dati nga pagpwestuak. May umay ni Kamil manong nemi ni nanang kat po agawid matlat nanukan tama naman ng tarlungan ti kakabsat ko manong nemi iti talipapa. Tapno di kasta kat pagbiag mi kat pagbasak iraping ko manong nemi iti aglako. Magkita latamit ni Michelle manong naming saan ko masasidig kanya. Dagiti lata kakadwa na manong naming ti umay. Hi, dito man. Kumusta ni Michelle? Baka nga din nakakayat. Kapatasambot ko umastig kang ka. Nakapimpindas lang tayo sunan niya. Dandanin na nagkasar ka ni Marco. Dandanin na nagkasar ka ni Marco? Di man hanggang ba lang nagkasar ka ba ta? Estudyante pa lang suna. Kahit ko sa wen, kalpasan detoy, santo may sa atawen, naggraduar ton, denjay. Abe kasla, nung ka makatak ni Marco kenkwana, kasla din nakayat. Hanan samat kahit ni Marco? Ano na saan? Sudan to tagasawa. Baka dagiti naganak lang ti mga kenkwana. Ala, nalistuhan mo na, kadi. Sige. Pakumustahan niyan tuman ni Michelle. Kanakatan manong namin susurot ko atan di pa nagkakita, hindi madayuda. Sa ko ingato ti imak, hindi tumalyaw manong namin ni Michelle. Ngayon maglibi, no. Naglogo ito yung babae na yan. Taramida kaya at no kayat nak. Nalpas ti mo na nga semestre manong namin kahit nga sawan awan ti estudyante. Agad siyempre, iti manata kalsada nga sa dagdag di talipapa manong namin tayo pwesto. Nabang ko pinasyar manen manong namin ni Michelle iti may sa ngarabi. Hindi asadega ko manong namin ti ayanda nakita ti kotse ni Marco. Malasing ko. Edita. Ada. Rumwar manong namin nga. Kasla da bagbagkatin da. Oh, sino dyan? Manong namin. Imasidagak pahisak naglingad, nagsiin. Babae di bagbagkatin da.
Bagbagkatin ti dua lalaki kat sumursurot mat ni Marco. Manong Nemi masadekak pa'y. Ni Michelle. Nakabarabad manong Nemi tingiwat ni Michelle. Kidnapad na? Ay! Ah. Andan sagad ni mga isalakan kayo ito babae kay patpatid ko. Abay, hoy ko ng kata ko, ha? Abay, kasi naraming dyan ni Michelle. Pagin nyo keng kuwana. Na ito tumakong ko na kidnapping, pare. Kidnapping mi ni Michelle. Tapos nyo kasi takit maaramin ko hindi kayo ko keng kuwana. Nakigaw ng amin kanya kaya. Ibatan nyo! Kahit mo sa amin, maisaruno, ha? Ibatan nyo, no? Ibatan nyo, rak, ibatan nyo. Hamong kabuteng dating ang pagdog. Inruar naman nung name, ginundawayak batin nga pakat, suro kanyang ni Tata Indo nga flying kick. Yay! Oh! Neporsisi ni Marco manong name. Inibatan na manong name ni Michelle. Kalpasan na. Dinaruptak, digiti duha kakadua. Awas-awas la. Awas-awas ang lisyak. Sikmit! Oh! Itumit! Kas tinukot ko marati. Oh! Matay kayo! Ay! Manong nemi napidot ni Marco, tinapurwak ang paltog na, ala na, pasarangan na. Pimutok manong nemi nalisyak. Gabutan ng dumuga, kat dinarob ko isuna. Kinugtarak manong nemi, tirusok na. Ura na parusisi. Gaba siguro iti putok manong nemi nabuwak, itong barangay. Kapag isumit, hindi manong nemi, kung tagay men, tinasapa nga tanon. Timakder na kiti dua manong nemi, nakakadua ni Marco, darupendak manin. Paturugan kay manlayan ko na. Impakit ko manong nemi, ti uppercut. Ura lang nagbaliktad namin dua. Ti maysa manong nemi, pinarusukak. Kalpasan na manong nemi. Insarunok manin manong nemi ni Marco ng tanggalan ng digititanod. Ay, siga, sino ka? Wah, pare. Siya ni Banjo. Abag isumit manong nemi nga naikatdan iti barabad ti ima o no barabad ti ngiwat manong nemi ni Michelle. Kanitiya, parang galod na manong nemi ti saka na. Manak, Banjo, Michelle. Abi, agmay-mesa ka na? Agmay-mesa ka? Nera na nga wanda. Da pa kini mama, kini manong. Diyan ka mo no, abi nga. Amo ni Banjo nga. Ni Banjo, ni Marco nga agmay-mesa ka. Abi kami nilukatam. Nagpilit. Lala. Makaon. Ay pantay ti presidente do gitoy. Iti-ili, ipapulis tayo. Manong nemi, inatibay ko ni Michelle asimrek iti unag ti balayda. Nagmemesa ka, di aga pa pang panawan. Agamanak. Di ka maumang agamyaman? Kung nakalano, o anin ti makatulong kanyak. Kung nakalano, maiadayod ako. Kung nakalano nagbaligan ni Marco nga, mangaramit ti kahit na kanyak. Kung nakalano, boyfriend mo ni Marco, saan ko ang boyfriend? Agar-arem. So nalahing ta, Bancho, sa alagid din nga mabalod di kajay. Abis nga mabalod ko ma. Ibagam ka na kita parents mo. Agdarom kayo. Kumakit? Simurot sa police station. No kahit mo inta. I-report mo. I-blatter mo. Di mo ni Marco. Apa ni Marco? Anak ti pulis. Niya?
Ngam saan nga destino dito eh. Destino sa bali nga lugar. Tinyente di amana. Ngaradag ka po no, apay nga na uyong, natapaltog na. Panagkunak. Ure nga tama airport so na, amamuda eh. Madi ah, siyak nagreklamo nga ron. Sama lang yung tuloy. Ang mga nadarang nga, ipangtana ka. Baka riribukan na ka. Nangaroon na ka. Sana ka mabuti, Michelle. Kung nakamalano, takrot ka. Abag ko naman takrot ha. Una tayo din, na minsan nga naranami, bakit nagtrataray ka kano? Awa pala amo kidi. Sa anak pwede din nakasusuro. Ngamitan nakasusuro akon. Sana ko naman buti nga magkarangit. Iksuda, on susuro da eh. Handa ka nakasusuro. Jilistal nga dadanog da. Handa mo dumanog kang kumugta. Madlaw kumot ko man, nakasusuro da. Lamo da. Siguro, gabulayang tiki kinabilig da. So, natured da. Nanduman, pagpanggapin nga dakas ni Benjo, ni Marco kanya. Nagsagana ka sumako ka nakwada. Unang atapaltog na. Kaya tayo nga naman paltog na, jak magdanan no. Alaman, dinakmat na pungtahan. Kasano no, andan tugon daw ay mapaltugan ka. Nakasagana ka mga impusta ti biyak ko. Masarak na ibang kalahin, Michelle. Gabot ipatpatik ka. Banjo, sorry ka na kitin bagbagak. Okay lang. Nagbaling ang karit kanyak. Ti amin. Sa anak ko mga nagsusuro. Iti self-defense. Iti karate, judo. Kanda dumapay, no? Sa hanggang patitrigagag ko ka. Tapos na masalak na ibang ka. Kan masalak na ibang tibaki. Adan ta pa, dibteng dan. Manong nemi, ididimteng da. Kat dinamag da nga dangos no pudno. Tinandamag da na pasamak. Sa nga si Mungbat, manong nemi ni Michelle, no di kat siyak ti si Mungbat. Uwan tata, pudno ti ba, nadamag yo. Siya kati, nangisalakan ti anak mi. Nirana nga da. Imbaga ta, pinanggap ko mo tumagpasyar. Nakita, binagkadangin roar ni Michelle. Kargada ko man iti kotse. Hindi nagtimang kadakwada. Magmamarok ta. Kinabailam ita. Kita dapat paltog da dyan na marako. Pasarag na kanyak. Inidamo na ibatan na kaputik ng tarak. Umidamay kanti kong daway. Inalalawad lang sa anak pinaltugan ng saan na ka napuntahan. Gamang kamay kang kamarok. Tata, saan ka nga rumbeng agdarom kayo? Panggap da kidnapin. Kanak yun. Kaya rin siya, panggap da ka papatayin. Mabalin tayo nga pagtipunin, iti darom tayo kontra ka natakwada. Saan talang nga nararamidan, Marok? Tama nga nada nga, adadakas ka aramidan ti anak mi. Kanaramidan da ka. Abi ko mamabuteng kayo. Saan mo ka di pa yung naibagakang kuha anak? Aman pa, naibagakon. Katinyan ti aman ni Marco. Agdultur ti kinaluko da dyan nga Marco, no hantay ng idarom. Nuhan nyo kahit ng idarom, siyaklatan di mga idarom kang kuha na. Saan anak ko? Advice mi lang. Sa bagay, kaya manukas kasanulaan, talagang idarom ko. No, apay kami nga pinanawan na kang may apay kami nga pinastrek mo isuna. Imbaga kami kang hanggang paspastrek. Nagpilit man da. Diyan man mo kasi tipanggip da. Ganun dawahin da tikaawan nyo. Ilagpakada ako na nung naming intulnog nak ni Michelle itirida o aking gatigate. Thank you, Bancho. Saan ako nakagura?
Sa mga baga nga pangitak. Saan ka nga kagura? Saan ka nga pangit? Kasta, love na kon. Saan ka nga love? Ha? Ang nga gabutat, tinulungan na. Katnupyan akon. Maawatan ka. Ng maraming dagti amin tap na maluko ita pusong. Tap no ayatan nak. Gabote patpatik ka unay Michelle. Manong nemi inistoryak kininanang tinapasamak kat kastaon ti buteng na. Ay nanak ko, tala masarsarak, amaya po ya. Ikas kasanon nos, napaltugang kagit sikat na patay, nadangran. Nangis ka po nangarod ko na parang nagsusuro. Awan ang anak ti pulis. Sa digit tinaganak kini Michelle nga, alarmon ka di na kayat nagdarong, kapata, mabuteng dasang ka di. Katsi ka, di ka di mabuteng. Nang, no oras kon, susapo aya. Kasanon no, di ka kakabsat mo, ti ramraman da, uno siyak. Kasanon no, agipang taredya nga Marco, kat umay rumout dito balay tayo. Uno saan kat kabayatang naglaklako di kakabsat mo. Ikat ang mga no, kidnapan da, duwa dapat nga babae, babalasang dan. Uno si ka, no dakat tang naglaklako, kapag amang tapaltugan na kalatan. Mga sinapo Diyos nanang. Oh, iya po, aya tala masasara ka man ako, aya. Gapo iti babae, maisarsarak ka. Lipatan mo na dyan, Michelle. Ipas nagbulat ng trabaho, ka nagbasa. Sampay lang ang panahon, di babae, dita. Makadisturbo lang. Di ba naglukat manin ti klase, manon name, siyempre, glakwak manin. No, idikat saan nga masasadag ni Michelle, nga may tanggat umasadag kadwa na nagduwag kay Yem na. Hi, Michelle. Lumatang kami man, Banjo. Ito mabalang masadag ka. Gabuta, ada ka no utang na nganing baganakam keng ka, Banjo, ni Michelle. Ngayon din na kahit asawan, ngalab na ka. Hanggang kanon nga pangit, hanggang saan na kanulat ang alam. Api nga na iso na, siyak din na crush. Siya gaya ni Nena. Nilata Michelle ti kayat ko eh. Api nga nga di hanggang mangayat kang kayat mo, siya ka mangayat kang nga dinakayat. Dadang arot eh, misteryo ti, biyag ti ayat ako nada eh. Michelle, saanin na pumaspasya rin ako? Saanin? Ngayon tumawag. Ano ni bagbagana? Saan ka nulat kang sumardeng? Adan to ka nulat tagang daway na nga makidnap nak. Abi ngamin nga saan yung i-report? I-police blattery yun. Tapno, in case nga dadaka sa mapasama kang ka, ang muda lang tanong si sinut akin aramid. Diyan ka mo, kada pa akin mama? So, dapat ganit takrot sa nga siyak. Uy, alis to, maakin na mabising kami. Ala, sige. Manong nemi itinaminsan nga rabi na ibuskon na kitilakok. Wait. Or no sa kung nakikikamit ko manong nemi. Ituron kong tikarkariton tapos nagkastakit na agawid ako. E di baga manong nemi ta bigla nga dagsardeng kotse edi batog ko. Ha. Manong nemi. Adam itutugod ko nga bala daw. Uso sa regledo no ko ha. No, ada, tagbatek ko, no. Ada. Inalak tiwala daw, ano, nemin sa ganak. Nagsiputak lang. Hindi tada, nangilukat, itiri daw, ti kotse, may sa lalaki di musaan. Umasa sa kanyak. Hey, Badyo! Apay. Ada ka no ibaga ni Marco keng ka. Umasdag ka tiyan na. Ape ko mga siyak tumasadag. Nasinuman tanda kasapulan na so tumasadag. Agin tuturad ka di. Sana ka agin tuturad.
No kaya ito tilaban. Sige, magkasaganak lumaban. Ori talo kayo. Dudua kami. Kaduri dua kayo. Noanat ka sa pulan ni Marco. Ibaga mga isod saag. Hanggang mo buteng at tapaltog na. Malisyak matibala na. Marco! Sika ka na tumasadag! Dimsaag maron nemi. Diyos ko. Iti kasi niya kaadayo na kat paltugan na. Baka naling nga pumaltog. Naku nagtinagam. Salakan na Diyos ko. Manong nemi, nagsiputak lata, iti pa nang lokat na ti klatsbag na. Nasadya iti ayan ti paltog na. Paltog nagpaiso manong nemi. Umas asdeg manong nemi, nakaigam, nakabitbit iti paltog, ngam saan pala nakapasarang kanya. Idaadan ti asdeg manong nemi. Doon pa siguro diferensyami. Impasarang ng kanya ti paltog na. Agkararagkan. Nalpasan nga nakakararagak, Marco. Saan ka mamutan? Dito nga gusto nga kinasdeg ko. Sa nakapasarangkan ka, tipaltog ko. Ti anong namay, makalisi ka pa'y? Saan nakabaybayan na po, Diyos? Aging doktorad ka siguro. Ha? Umahin. Sige. Manong name. Desidido siguro na magpaltog kanyak. Nakanalisto manong nimi, ti panang batok kang kuha na babaeng ti baladaw. Oh! Uy! Oh! Naibatan na manong nimi ti paltog. Kat natamaan ti takyag na. Agdardaran ti takyag na manong. Ah! Sinugat mo ti takyag ko! Kat ti paltog mo. Naibatan. Tumas! Labanam! Dumarupan ti kadwa naman ng nemi. Pinasabta ti sidekick niya. Ichupay! Lagi, buong ka! Saan ako na makabangon? Marco, nastuunin ti panagdarat takyag mo. Napatangan ti patadin ti baladaw ko. Halag ti baladaw ko. Kantadtadan ka. Oh, saan? Saan? Kinuna naman ang nimi kastawa ni Taray na nga nagsublin ti kotse. Umayan! Tagpatagbatan ka ita! Ang nimi kastawa na yung Taray mo ti kadwa ng ti makter kat naglogan yung kastawa ni ti padang pataray na ti kotse. Nalipatan ng ti paltog naman ang nimi. Inalak. Panggap ko ti mo ka nag-report iti polis. Anong name? I-report ko tinapasamak. Sana pa lang nag-awawid manong name. Ngam digit gamit ko. Impang ko iti asidag ti talipapa nga pwesto daanang. Sak nakala ti pagluganak manong name na panit sentro. Panang ti police headquarters. Ti police. Naibaga na BM, sir. Abay, hindi ko may report ko. I-surrender ko kumahanap ito ng paltog. Nangalam na ito ng paltog. Napidot ko, sir. Naibatan ni Marco. Ni Marco? Kaanak ni Tiniente? Wen. Abay. Panggap na kapaltugan. Sinalak ni bakla ni Bagik. Nabadan at paltog. Kalpasan ng itim martarayan. Tinarayan na ka ni Marco? Wen, sir. Naibatan nga rin paltog na. Gusto nga may ko surrender dito eh. Kaya na pakiblatter ko lang ang panggap ng antagas kanya. Attempted murder, sir. Pinasarangan na ti paltog. Kuran na lang ang kalbitan na. Nga malistok ba't? Nga binatot ti takyag na. Kad na ibadan ti paltog. Kalbasan na kit ti marayan. Naglugan dan ti kutsena. Kalbasan na kit ti marayan. Pakiblatter lang, sir. Sige. Nagan mo? Imbagak manong name. Kompletong address. Kanti reklamo. Sir, may kabil ko kumanti blatter deta. Sige, kabil ko to.
scratch ko lang dito. Sabi ko mo, sir. Tama, mangikon to ti radyo. No maado di kiti reporter. Abay, yana, i-off the air ko. Apay nga i-off the air mo, sir. Basta. Gabot tapada yung mga polis ti amana. Sa lakniban nyo. O ano ti bibiyang mo. Basta noon yaman ti kayat mi. Isot aramin din mi. Pag-ibasar tuloy ito ng yulik ti darom. Kontra kay ni Marco. Sa mo lang ituloy, boy. Apay nga saan ko kumahituloy. Nasaan na ka natsambahan ni Marco ita? Baka di ama na mismo at magpapatay ka. Skoya. Sumot lang nga. Ado na kiti pulis nga abusado. Kamuti kasto yung kanunungan damat na kiti pada nga pulis. Naguna kiti nakem ko manong nemi kat iti maamuan ni nanang ti amin na Isus apo aya Maria Josep kanak ko. Aya po. Aya po aya. Nangaut pagdanagan nyo, umot dakas na napasamak kanyak. Awan ti dakas ka napasamak kang kaita. Ang kasanon no iti, may kadlogon daw nga pag nagsangon yung kada dyan nga Marco. E kasanon isublat na kang i-blatter. Ang kapot na sugat mo yung suna. Natagbat mo, tiba takyang nakunam. Agnakam to nang. Kapot kasi dyan naramid ko. Sus, po ya. Nangurugi dahi tagapoy ti babae isang gani. Di mo kadi mo nga ado, di kiti matmatay, kapoy ti babae. Di kiti ang kakaribal nga gaya na yat. Api nga bihan nga papilit mo pala tibagim ni Michelle kita insalaka mo lang aro, then dinakalatapay kayat nung mabisada kan nga wawagan ti pangit. Nang, ay na, adan talaga na sumunod sakit ko kaputi kasto. Agnar-nervyusak, bumban ka na sakit ti pusok. Diyak lang kumahor, magbaga ka ta kayo. Minton maminsan nang, diyak to ni magbaga no, mapasama. Maamuak tulad nga maamuan, no mapapatay da ka na anak ko. Baka ang sarunutan nga matay, no kasta nga maamuak nga matay ka, no pinatay da ka. Magpintasan na manunemi awamatin ti makitkitak pa yung Marco. Adaki din manunemi di second year college, iti pa nagpasa. Idagraduaran manunemi ni Michelle. Adaka rin nga graduation day manunemi. Gabot ha, siyempre adot tatao. Inya document itilakok manunemi. Malamal pa sa manunemi di programa gaawid din di kita naggraduar. Di umas ni Michelle tiyan ko. Agurder ka? Itad ko ng libre. Isun ti regalo kang ka. Iti pa nag-graduar mo. Congratulations. Happy graduation. Anak ang kumatang. Imimitaran ka kuma. Idya ba na eh? Ano na kasagana kapag sasangwan tayo? Siyempre nagpaalak na graduation ko. Sure. Pagkindi nga saan? Ano to lang si Jack? Kadoktor bit nga kakapsat ko. No kahit to ninanang ti umay, ayaw magtupay. Sige. Namnaman na kayo ha. Thank you, Michelle. Hindi makaawit akong manong na yung bagkakasigot na kadakaren ka ni Lily. Gramang ka ni Nana. Nang, hindi yun, makidaya. Nangan kami. Dublian yun doon mga manin Ilang kay latan. Magbatek latan. Anak, mga no, may sarsarak ka manin Saan nga tamad na? Graduation ni Michelle. Kit sigurado nga ando ni Marco sa diyay. Diyak man madamdamang no sa din ay ni Marco. Ay, sapo ya. Ay, Karen, Lily. Nang, lumakapangan kayo. Dagdagan nyo na kapsat yung ang awit kayo na. Kano makita yung pagpagadan na. Saan nyo pang panawan? O nang, wanti pagdanagan nyo kanyak nang. Karatista ti anak yo. Karatista. Karatista ka ang maalisyam kumorti bahala. Ano ti tao manong nemi, sinabad na kami ni Michelle, di malasin na kami. Ay, nakan, andahin lasing insagana kalamisan para kada kayo. Taltalo kayo ba tinanang mo? Hangin may, balunak to ay isuputak to kanulatan. Sige, insagana to lang arti iyawin mo para kininanang mo. Nagpintos ng peso ni Michelle, manong.
Ka talaga. Isumo talaga ay mong oray napagkat ti panagarin mo kang kuhanak. Talaga nga ipapilit mo lang tatawagin. Ngim, kaya't nakakatamanong. Barbari nga. Han nakakayat. Kaputin baga naman kang kakas na, di ba? Siguro, adan to siguro siya sa amon na makamagturpos ka man. At ani, nagraduari sunan. Agtrabaho doon. Sika ka nagbasbasa kan to pa lang. Naglako iti street food. Manong nemin waras ko ti ba nagkita kare ti padami nga da iti unag ti kumpahon ti balay. Dikiti ayan ti lalaki manong neming awan ni Marco. Nasyat mat ko tinakam ko. Naging ka manong nemi. Nga edi, Thomas Degman ni Michelle. Ana, napsog ka yan? Nakanmin, di min pa may busti na bahimin eh. Kaya din ti awid mo to para kaninanang mo. Lili, sikat mga hala. Thank you, manang. Okay. Michelle. Mo inimitaran na Marco? Marco? Awanin dito ni Marco. Nga pananan. Tsaka mo. Imbaundan sa Jibindaraw. Asa, malaksid ka ka. Ngakayang-dangan-danganan. At di diyo ka na damag. Ano na damag? At napatay na. Niya. Ay, naguli maglatan ti pamilya, napatay na. Kabinayadan damatlatan. Ang mangipangpang tamad nagiti pamilya, anatayan. So nga, kasama ti damak, na paano naglimang di Mindanao, tamang kanuno, patay ni Marco. Apay. Madamag ko lang. Sige. Sagwag na kita dumupin nga sa kailit. Ada kami dito'y balay, manong name, hindi managkup ko nga tawagan man ni Michelle. Nagring, sinong batan na. Hello, pangit? Pangit ka di manin. Iso nga hindi nakakabil na kapunbok dito cellphone ko. Pangit. Suktamon. Ano di pasukat ko nga ron? Dinagang ko banjo. Wala saktaktan hanga banjo di kabil ko. Ano ron? Hero. Hero? Magkabot na, you are my hero. Igamanak, Michelle. Ngayon mo rin no siya ti hero. Nakamatbatad ngayon magbagang mga dinakayat. Saan ka kayat? Agturpos ka pa eh. Ha? Ituloy mo tagbasa. Doon pa yung atawin. Kalpasan na. Adan doon pagpuunam para ti aduna sa nga iti paglakom ti street foods. Mga ipatagdar kanto. Kahit ko ito mga opisina. Itutuloy ko ito lang na matataglako. Na bakasyon ko. Sala nga. Asa nga narigat ang orayan ti duwa mo no talong atawin. Banjo. Igant lang. Agaman ak, Michelle. Titikas na ngayon bagam. Adan lamnamak. Sige nga rin. Good night. Good night. I love you, Michelle. Sige. Orayan lang. I love you to kunak. Yes. At least manong name inagkana ko ni tinamnaman. Adadan manong name ti kadan ti inspirasyon kong agbasa ken mangitultulit iti panangirapin ko taglako ti street foods. Huwag manong name. Naka-istambay met, nagdudua kakabsat ko. Anda pa lang nagbasa ti college manong name iti orayan na kanong makapagturpusa. Numamamalim makamamad datan, ang sipot ta. At umatagay di magangganan siya na manong name iti panaglako ti street foods. Hindi makapagturpusa ko manong name inimbitarak man ni Michelle. Nagraman na kitalagan nakit ko na. Agtrabaho ni Michelle manong name ng mga opisina. Uwi kayo, ma'am. Sir. Michelle, dito siya rantang pagtugawan nyo, lamasaan nyo. Anak ka mga wawagan ti ma'am ken sir. Banjo. Tatana na. Bueno, mabalin siguro matang napapaw no mama.
Tayo naklo nakakanin anak mo. Sampay tata. Kaya awagam na kamkasta. Awagan na kamkasta. Ayun to no, makapag-asawa kayo. Baring no may kariak. Naggraduar ka ba ito trabaho mo? Wanti ka po nang saan ka may karika na kami anak ko. Gamot ha. Hami ang malipatan dis pa lang niya salakan mo ito anak mo. Punod ko na napapakin mamamin, Panjo. So anusam lang. Ito samat ka rin balkon. Naman na, siyempre ang maliklik ang agar-arim ti anak mo at alangan mit nga awan ti ang mga arim kang kuhana ka napintaas na trabaho na. At engineer nga mga arim kang kuhana. Awan ti pagdanagang Panjo, tatakarik ka. Nakapagturpos kan, agtrabaho ka, kalpasan na, mga kuntundi, I love you to ka. Nairumar ko manong naiming ti board ko, kadang streka kadagos trabaho. Kitam kadlang ya, iti street food vendor. Nagbalinan mo opisina manong naiming, adamat yung service car ko. Nag-enrollment din manong namin nagildan dalili ka ni Karen iti kurso daw education at padpada kahit na kanong nagbaling na maestra manong namin. Sunalang ta elementary ken na secondary ti may sa kadakwada. Saan yung sayangan ti sweldo ka? Ngayon ko kada yung pagbasa yo. Ang problema manong lapas ipasnek mi. Hindi ka pala makinubnubyo. Makinubyo kun. Kasi kalili. Ang damatan, kuya. Kasano nga ro din, pagdanagam. Nasingpit na tinubyo mi. Amangan met no masulisog kayo. Kuyog kayo, tag-inarakop kayo. Saan doon mapasamak na tamanong? Adamat arapapi ang kasken ka. Nagyaman kami ang kapilagas asawa yun. Dinapesunong pati ni Michelle kasano nag-asawa ako mo. Ito na minsan manong naming ang mapang ko pinasyar ni Michelle nakigtot. Flowers for you. Itamon pa eh. Nga may nakapasyaran nga the flowers. Apay ko di po mas pasyar ka kit ni Candy kit awan tiyawat mo. Siyempre, itatata, at trabaho ko na kit. Ano matanigatan ko di flowers. Kansaan lang ang flowers. At dapat chocolate. Wow, paborito tayo ta. Mabaling kanikon? Kanintan? Mabalin. Linuktan naman ang naming sa kimitab. Sana inyawat kanyak na ipangtid na. Ha? Ang nga kawan? Subuan na? Di mo kahit subuan ka? Sige. Inramang ko anong naming jaramay nang inamalan. Uy, chocolate lang asa nga tiramay ko pa. I love you, Michelle. Kahit mga sumbatan kan? Hindi ko mapay lang, kakayot ko. Panjo, tinapod nuna, hindi pailaing, isong kagurgura ka. Hindi pailaing, ng kagurgura na. Hindi pailaing na inlabak kang ka, ng makagura ak, gabuta, si kakit din ng street vendor lang, ti pakainlabak. Kung naktubay ngamin kayo, the more you hate, the more you love, di ba? Kung nga ron, tunggal makita kagurgura ka, ang love ka. May ganun. I hate you kung nakang tipusok, ipatpatag na ka. Oray ko lahin, makapagturpos ka. Yung timpursigin na nagbasa. Nusap sa bali ko man, talagang inananusam dalatat kasi nga biyag. Awan terapapda. Sika tinagbaling inspirasyon ko, Michelle. Gabot sika, katsiksikan tulay ang tipatpatik ko. Ori siya. Ilidamo ka makita, kasmat ilidamo pala kakitam kanyak. Nailawag kang gan. Ngayon, saan ko yung pakita kang ka? Nada ka din pakita tigurak. Tapos nilikas na kat among tagpursigi. Kinagyaman akmanin ti panangisalakan mo kanyak. Nagsusuro ka gayib ti karate, kahit mo lang masarak na ibanak.
Kensang kang agtaray, no? Maranamdamar ko, idi. Gabukin ka amin di kito, Michelle. And I love you. Oy, oy, oy. Sa mga... kahit ko, hindi pala kahit ko maramanan di kiti lips mo. Gusto nga rin pa mayam. Magalakat chocolate. Ha? Kagatem. Sa mo isubukan niya. Uy, how romantic ha. Sige. Apoy na malak ka gudot chocolate manong nemi sa ako insubukan ko ana. Babayin ka di bibig ko. Kinagat na met. Hindi kagatenan. Inamalakon manong nemi hindi ka di bibig na. Uy. Ato pala chocolate ito. Ori siya. Baka maltutalak ha. E di natil mo mint chocolate manong nemi ni ulit ko na malandig iti lips na. Michelle, for how many years? Nag-uurayak ka bagkak na bibig mo. Itan nga mapasamak. Will you marry me? Pagbasahan pa di kakabsat mo. Mabaling ko malatang pagbasahan ng ragasawatan. Sige. Iba ito ka datata. Anda papakin ni mama. Yeah. Ragasawatan. Bangunan tan tinarak sa kinauros ng pamilya, Michelle. Aday din manong name iti third year college na kiti kakabsat ko dagkalay sa kami kini Michelle. Nakaragsak kami manong name. Na kami matlang na nagkatuluyan. Ito likudan ti ado nga pangit ni bagbagana. Nga I hate yung bagbagana. Kenpegad gapo kini Marco. Manong name. Nagtinulong kami. Nagtrabaho kat nandan kami iti kabukbukod nga balay nga nayasideg iti family house mi. Mga obisina kami manong naming kat idi taganakan ni Suna alakit ni nanang na bagta si bibiyag pa rin nanang sana nga sumsumurot sakit na kamuta in confine ko idin idi adan na trabaho ko manong naming kini so ita ti bangay aywan kadag iti talo nga apu ko na kada kami kini Michelle idin to dadi agasawa manong name di kiti duha mamestra kamsat ko immadayuda gabata immadayo adayumat kami tin kay kamangan nasadyahin ti bang isusuruan da manong name at damat tin saggay sa nga anak nagadi na ganak kini Michelle manong name adamat ta kamsat ni Michelle nga napanin iti den nana kadi sumat tagat kadwa da ita adamat tan anak da. Manong name niyo maminsan kasla siya pala yung patient. Nga gapo iti street food, panaglako iti street food. Napagturpos ko met, tagiti duha kamsat ko. Kaya nag-asawa kam kini Michelle, nadidamo ka makita isuna, kabayatan naglaklako iti street food, na inlabag ken ko na. Nga, da kami matlang tinagkatuluyan. Agyaman ang ngorot umanong name iti anus mo nga nangornos kakalpasan nga nakinsan ken ka. Dito yung detalye ti pagkasalita agyaman ak una ti anus mo nang ibasa ket sapay kuma tadamat na ibatik oras ang kabasilahan nga adal kadag iti padak nga nagbuya ken naging tuwing nga agyaman nga pagaya mo banjo. Tengko ken ka banjo tingka ba nagsurat